medyo makulog at kumikidlat-kidlat pa. Hi katangay! Welcome back to my channel, Renelys TV. Ayan, so mga katangay, ang panahon ngayon ay ayan, ang panahon natin mga katangay, maulan. So nakita nyo mga katangay, no? Medyo makulog at kumikidlat-kidlat pa. So naisip ko pong iluto itong ating beef stew na chowlong. So beef pong flavor ng lulutuin natin ngayon sa ating chowlong. So mga katangay, para lang po sa inyong kaalaman, itong ating lulutuin ay ano po ito, galing po ito sa originated ng mga Vietnamese noong panahon. Ayan, so pinamana nila dito sa mga taga-Palawan. So napamahal ito sa mga Palawenyo hanggang naging the best po siya dito. Ngayon ay umulan, umaraw. Ayan, ito po ang paborito ng mga Palawenyo. So lalo na po kung may mga trangkaso, nilalagnat, so kailangan magpapawis. So ito po yung kinakain ng mga Palawenyo para lumabas ang mga pawis. Ayan. So ayan. So mga katangay, ito po yung mga sangkap na kailangan natin. Babanggitin ko lamang po isa-isa ang ating sangkap sa ating beef stew. Ayan. Ayan ang ating 1 kilo ng beef meat. Ayan. So, ang ating karning baka, 1 kilo yan mga katangay, ang aking ni-slice na medyo pa-cubes siya na ganito kalalaki. Ayan. Kinuha ko ng kanyang medyo taba-taba ng kanyang baka, ng laman. Medyo may taba-taba siya na white na ganito. Yung makapal, ayan, tinanggal ko na siya mga katangay. So, next, syempre, ito po muna nating iluluto. Ayan. Titimplahan po muna natin yun siya. And then, ang kailangan po natin dyan, so ito po mga sangkap na ito. Maglalagay po tayo ng toyo. Ayan. Ayan, star anise, brown sugar. And then, ito mayroon po tayong Ajinomoto. And then, ito po yung ating sweetie powder or pwede rin po yung anato. Depende po sa inyo mga katangay. So, maglalagay rin po tayo mamaya ng asin kung makulangan po tayo. Ayan, mayroon po tayong ano. Then, syempre, maglalagay po tayo nitong ating tomato paste. Ayan. Ayan. Siyempre, kailangan po natin ng tubig. So, ayan. Tubig po. Ayan. Ayan. Sa ating panggisa, maglalagay po tayo ng bawang at sibuyas. So siyempre mga katangay, maglalagay rin po tayo ng kailangan po natin ng mantika dyan mamaya sa ating pagigisahan ng ating karning baka. So, siyempre, pagluto na, ipiprepare na natin mga katangay, hindi mabubuo ang ating beef stew o yung ating chowlong kung wala po tayong, ayan, syempre, kailangan natin ng rice noodles. So, ayan. So, kailangan lang po natin itong i-steam mamaya ng sandaling oras, ayan, o minutes lang po, segundo, ayan. Yan po ang ating rice noodles, mga katangay. Ito naman mga katangay, kailangan po natin kapag ipiprepare na po natin ng ating soup, ayan, kailangan maglalagay po tayo, ayan, special po yan dito sa ating mga Palawenyo, ang ating tugi or yung pinatubong munggo. So, ayan na po siya. And then, ito pong ating onion leaves or ayan. So, kapag na po, po natin yan siya mamaya, hiwa-hiwain po natin siya ng maliliit. Then, ipapang toppings po natin yan mga katangay sa ating soup. Ayan. So, yan lamang po mga katangay ng ating mga sangkap na kailangan sa ngayon. Kung hindi po kayo nalinawan sa aking mga sangkap, maaari po kayong mag-comment below dyan sa aking comment box. Ayan, so magtanong lamang po kayo dyan mga katangay kung ano po ang mga hindi nyo naintindihan sa ating mga ingredients na kailangan. So mga katangay, samahan nyo po ako. Simulan na po nating magluto ng ating beef stew. Tara na po, samahan nyo ako hanggang dulo. So ngayon mga katangay, ang una po nating gagawin bago tayo magluto, i-marinate po muna natin ang ating karning baka. Dito, yung laman ng baka. Marinate po muna natin ito mga katangay. Ang ating toyo. Ayan, lagay natin ang brown sugar. Huwag po muna natin ubusin. Ayan. So, ilagay na rin natin ang ating Ajinomoto. Konti lang po ang ilagay natin.
Ayan. So, sa kaalaman nyo po, ayan, kapag sinabing chowlong po, natural lang po yan sa kanya na marami po ang nilalagay na Ajinomoto or pangpalasa na seasoning. So, tayo po, ang gamitin ko po ay Ajinomoto. Ayan. So, ihalo lang po natin yan mga katangay. Ganito po yung size na gito. So, ayan mga katangay. Dahil pinimpla na natin ang ating karing baka. Ayan, simulan na po natin ang pag-isa dito sa ating mainit na pressure cooker po to para mas mabilis po siyang lumambot kapag ito gagamitin. So, maglalagay po tayo ng konting mantika. Ayan. Igisa po muna natin dyan ang bawang at sibuyas. Ilalagay natin yung ating sibuyas. So ngayon mga katangay, ilagay na natin ang ating karing baka. Mahina nga po yung uyan ha. Inanaan na po natin ang ating apoy mga katangay. Ayan, para hindi po ang ating ating. Sino gustong makita dito kay Renalys TV, dito po sa Sabang, Puerto Princesa. Ayan. So, ayan na siya mga katangay. Ito na pong itsura ng ating inisang karing baka. So, ayan siya. So, ngayon, ang gagawin natin, lalagay na po natin yung natirang sauce kanina sa ating pinanarin na yan. Lalagay natin mga katangay. So, ngayon, ilagay na rin po natin ang ating tomato paste. So, pwede rin po kayong gumamit ng ketchup kung gusto rin nyo. So, sa akin, ito lang muna yung tomato paste. Ito po ako sanay yan. Stanis ng sweetie powder or ano to, powder na tirang brown sugar. Ajinomoto, ilagay po natin yan. Ayan, haluin lang natin yan mga katangay. So, magdadagdag po ako ng kunting asin mga katangay ha. Yung itsura ng ating iluluto ngayon. So, tatakpan po natin yan ang ating pressure cooker para mas mabilis pong maluto ang ating karing baka. So, mga katangay, isip lang po natin pag kumulo na, saka po tayo magsimulang magbilang ng kanyang minuto ng at least 15 to 20 minutes. Ito natin yan mga katangay. Ito po natin. Guys, makalipas ang 25 minutes siya guys, sinabot siya ng 25 minutes. So, i-off po na muna natin ang ating apoy at hintayin po natin na singaw po bago natin buksan. So, naka-off na po yung ating apoy. Ayan. So, mga katangay, nagpakulo po tayo ng tubig. Ayan. I-steam po natin kadaligin ng ating rice noodles. Ayan, dahil kumukulo na, lagay na po natin ito. Sandali lang po ito gawin dahil mabilis ang luto siya mga kapatid.
So, ang bango-bango niya mga katangay. Ang sarap ng amoy. Ayan. So, ngayon mga katangay, ito na po yung mga naluto natin. Ito. Then, ito po ay yung chili sauce. Ayan. Ano po talaga to sa ating chowlong. Ito po ay mahalaga sa chowlong kasi gusto ng karamihan maanghang ng ating chowlong. So, mayroon po tayong 2 egg na nilaga. Ayan. Then, mayroon na po tayong kalamansi. And then, yung ating toge at ang ating onion rings sa ating chowlong. Ayan, sa ating rice noodles. Itong ating rice noodles. Ilagyan po natin dito. Ayan, kung nakikita nyo mga katangay, ang sarap ng pagkakaano niya po. Ayan. Slice po kami na yung ating isang egg. Yung isa naman, ilagay natin dito sa kanila. Oh! Ayan, dyan, ayan, dyan. Ayan ang slice natin. Ayan. Diba, ang sarap niya mga katangay. So, ngayon mga katangay, ayan, hindi ko na pinakita sa inyo yung paggawa ko ng aking beef soup. Ayan, kasi meron na po ako. So, lalagyan po natin yan ng ating soup, yung ating sabaw ng beef flavor. Mga katangay, ang ating beef soup. So, ayan, kulong-kulong siya mga katangay. Tayo dito mga katangay ng isang sandok. Ayan. Tayo dyan. Tapos, sasalain po natin ito doon sa ating chowlong. Ayan. Dahan-dahan dahil kulong-kulo ito mga katangay. Ayan. So, yan ang ating chowlong. So, dito po lalagyan natin sa gilid. Ito na siya. Ating chowlong na beef stew.